guys! Welcome to my channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung free test kit na pinoprovide ng Government of Greece dito sa lahat ng mga workers. At ituturo ko at papakita yung instructions kung paano ito gamitin. Hello guys! Good morning! So, dito tayo ngayon. Na-ready ko na yung mga materials para sa self-test COVID test. Kasi dito sa Greece nagre-record sila ng free COVID test every week. So free naman ito sa lahat ng citizens legal. So ang instructions dito, step 1, ilalagay itong liquid dito sa kanyang cup. So gumawa ako ng improvise ko na cup holder. Yun. So nilagay ko na yung liquid dito. So ang step 2, magko-collect na ako ng specimen sa nostril, sa ilong. At saka okay, ang nakalagay dito ay ilalagay siya dito sa fluid sa loob sa minimum ng 20 seconds. At saka iti-twist siya for about 5 times ng ikot. Okay. Wish me luck. Yan. Paano ba? Nakakatsing. Wala namang kulangot, wala rin sipon. So okay, nakakuha na ng specimen. Ilalagay natin siya rito sa loob. Yan. Tapos iti-twist siya ng about 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So ang gagawin dyan, para ma-extract natin yung pipiga natin siya paikot para ma-extract yung liquid niya. Yan. Ingatan natin na walang may matatapon. Yun. Okay. So ngayon, i-close natin siya. Yes. Sarado na siya. So, nasa loob na yung specimen. Sama na ng liquid. Okay. So, ang nakalagay dito ay step 4. Okay. Isi-shake siya. Ganon. Para ma-mix yung specimen dito sa chemical na okay. Rock and roll, sabing gano'n. Ang step 5, yun, dito na. Magpe-pregnancy test tayo. Ganito siya. Yun. Pregnancy test. Parang lang. Look like the same pregnancy test. So, ang mangyayari, dito sa letter C, kung lalabas na letter C is negative. So, kung may lalabas sa letter C at letter T, both, it means positive. So, kung dito lang sa letter T ang lalabas na line,
it's how you call it, invalid. Yes, it's invalid. So both letters without the line is also invalid. Okay, so dito natin siya i-drop sa maliit na part. Okay, yan. So maglalagay ako ng about 3 drops. Yan. One, two, three. Right? 3. Okay. Yan. So magwawash muna ako ng hand ko. It will read is the process reading is it takes 20 minutes. 15 to 20 minutes. So ayan na siya guys, papakita ko lang, nagre-reading na siya. So hahayaan lang siya diyan. Yan, parang nagpo-form oh. Oops. Sa letter C. Wow, ang bilis ng process. Oh. Yes, thank you. It means negative. So safe tayo guys. We are safe. So hahayaan lang natin siya dyan ng about 20 minutes bago natin siya tanggalin. So ganun lang kadali. Dito sa Greece, ganun ang process. Iwan ko lang sa ibang bansa kung ginagawa rin nila ito. And it's all free. No? So, sa lahat ng nagtatrabaho, ito yung requirements dito para maging safe din ang mga workers sa work field for the safety of everyone. Okay guys, thank you for watching. So, ito na guys yung result ng ating ginawang self-test. So, thank you. Please support my channel. Click the subscribe and bell button. Thank you guys.